Magandang umaga. Hapon pala. Magandang hapon po sa inyo lahat, no? Ito po si Dr. Gary C. At ngayong araw po ay September 2, 2012. At kayo po ay nakikinig at nanonood ng Gabay sa Kalusugan sa DCRH. Alam niyo po, ngayong araw, nabasa ko po sa Manila Bulletin, mismo sa kanilang headline, na ang leptospirosis po ay tumaas ng 62.35% this year. Grabe, grabe po yan. No? At tatalakayin po natin ngayon yung tungkol sa leptospirosis. So, yung mga nakikinig po, no? Na binaha nung nakaraang August 8, 9, 10 yata yung baha na yan, no? Ngayon po, makinig kayo at pag-usapan po natin to, no? At sa aking column naman sa People's Journal Tonight, ngayong araw, September 2, Sunday, mababasa nyo po sa page 4 ang aking sinulat tungkol po sa coronary artery disease. So, yung mga may problema po sa puso, no? Yung mga may barabara sa puso, yung mga sinabihan ng doktor na candidate ka for angioplasty, candidate ka for bypass, o kaya magpa-angiogram ka, o kaya sa ECG lumabas na meron kang ischemia, dapat po mabasa nyo po itong column ko sa People's Journal Tonight. Nasa page 4 po yan, at simpleng-simpleng paliwanag, nakalagay po doon yung mga sino ba yung mga posibleng magkaroon ng problema sa puso, yung pagbabara ng ugat, ano yung mga dapat gawin at ano yung mga dapat iwasan, ano yung mga rekomendasyon ko, nandun na po lahat, sana masunod nyo at makatulong po sa inyo. Well, ngayon pong nakaraang linggo, unang-una, ako'y masaya dahil kung naalala nyo po nung nakaraang linggo, binasa po natin ang isang liham na nagmula po sa isang lola na ang pangalan ay Lola Carmen Ruiz o kilala sa Lola Maming na nakatira po sa Alfonso, Cavite. Siya po ay pinuntahan ko noong August 30 at akala mo nagkaroon ng reunion ng isang apo at isang lola. Pagkakita pa lang sa akin ni Lola, talaga naman naiiyak-iyak at sabay yakap sa akin. Ang pinakamatinding sinabi ni Lola, unang-unang sinabi ni Lola na hindi ko makakalimutan, ang pogi mo pala, Doc Gary. Aba, yun pong unang-unang sinabi niya, hindi po ako nagsisinungaling. At nakikinig pa siya ngayon, I'm sure. Tapos, nag-alangan ako ng konti kasi dun sa sulat niya, yung kanyang kanang mata daw halos hindi na makakita dahil sa katarata. Medyo nandun ako sa kanang bahagi ni Lola kaya kinabahan ako na baka nagsisinungaling si Lola. Lumipat ako ngayon sa kaliwa. Paglipat ko sa kaliwa, ang sabi ni Lola, talagang pogi ka talaga, Doc. Nako, Lola, ang bait-bait niyo po talaga. Maraming salamat. At salamat din po sa hinihanda niyo pang pansit palabok, fried egg, tsaka yung tinapay. Napakasarap po. Maraming salamat. Abay, natuwa din si Lola at pati yung kanyang flower base, no? Abay, kinuha. Sabay inabot sa akin. Sabi niya, Doc Gary, sa'yo na to, souvenir mula sa akin. Naman. Tapos may binigyan pa ako ng buko, binigyan ako ng santol, meron pa akong pinipig, tapos binigyan pa ako ng, ano ba tawag doon? Kuya Bano. Tanim daw ni Lola yun. Isipin nyo naman si Lola, ang sweet-sweet naman, no? Kwinentuhan pa ako tungkol sa buhay niya. Pinakita yung picture ng asawa niya. Tapos sabi, ayan, oh, tingnan mo asawa ko, Doc, oh. Oo nga, ang pogi pala ng asawa mo, Lola. Kamukha ni Leopoldo Salcedo. Pagkatapos, biglang siniraan naman ni Lola yung asawa. Sabi, alam mo, Doc, babaero yan. Sabi ko, patay na, wag mo nang anihin. Sinisiraan nyo pa, patay na nga, eh. Pero, Lola, maraming salamat. Lola, Maming, maraming salamat po at sana natuwa po kayo sa mga pinasalubong ko sa inyo. At mamaya po, kasi nagawang ko na, na-document ko po yung aking pagpunta doon, eh. Dahil ang Alfonso, Cavite pala, halos konti na lang, nasa Batangas na ako. Kala ko, pareho ng coastal lang, paglampas mo, Cavite na. Yung pala, dulo pala ito. Pero ang nakakatuwa, saan ka naman makakita? Isang taong nakikinig sa akin na matagal na, hindi pa niya ako nakikita sa buong buhay niya. Nung nakita niya ako, akala mo kamag-anak na matagal nang hindi nakikita. Yung pala, first time lang ako nakita. Maraming salamat po sa inyo walang sawang pakikinig dito, Lola Maming. At sana makatulong po ako sa inyo. Tapos kahapon naman, September 1,
Eh ako'y nagtungo naman sa Golden Acres, diyan sa may Quezon City, no, sa malapit sa North SM. At dinalaw ko po yung mga lolo at lola doon na yung iba dyan, medyo pinabayaan ng mga anak. Kasi may iba dyan na mayroon namang anak na pabayaan na hindi natin maintindihan anong dahilan. O kaya yung iba naman talagang lubusang ulila na wala silang pamilya. At ako'y nalulungkot at nasasaya, masaya rin, parang mixed emotion eh. Kasi po, doon po sa Golden Acres, dito sa may Quezon City, mayroon pong 147 na lolo at lola. Ang nakakalungkot doon sa 147, 109 bedridden. Ibig sabihin, doon sa 147, halos 30 plus lang yung naglalakad. So, nagbigay ako ng konting children party, no, para sa mga senior. Nagkaroon tayo ng clowns, nagkaroon ng mga palaro, mga lobo. Akala nga ni Lolo, condom yung lobo. Pero, nagpa-cake tayo, nagpa-merienda. Natuwa din ako sa isang banda dahil napasaya natin yung 30 plus. Kaso, yung bedridden naman na 109, eh, kanya-kanya sila sa, ano, kani-kanilang pabilyon. So, hindi na natin na isama dun sa pagdiriwang. But nevertheless, ako'y nalulungkot dahil nakita ko kasi mga bedridden talaga at buti naman, no, naasikaso naman ng ating DSWD, no. Natuwa naman ako na bawat pabilyon may mga bantay na talaga ngayon, no, talagang nakatutok. Nakakatuwa at meron talagang nagmamahal na hindi nila kamag-anak na nag-aasikaso sa kanila. Samantala yung mga lintik na kamag-anak halos hindi yata dalawin yung mga mahal nila sa buhay na nandoon. Well, ganun talaga, no? But nevertheless, magugulat po kayo na meron ho doon na marunong mag-English. Yung talagang educated, no, na nandoon. Pag tinanong mo bakit ka nandito, eh kasi ano, yung mga anak ko nasa ibang bansa na, nakalimutan ako, yung mga ganyang kwento. Well, ganun talaga. But ginagawa po natin yan for the past one decade. So nakita ko talaga yung mga problema ng mga lolo at lola. Yung iba, may sugat. Yung iba, may sakit na nandoon. Yung iba, depressed na depressed. At nakakita ako ng isang lola naman na parang may Alzheimer. Na nakatingin sa langit. Nagsasalita na nagsasalita. Wala naman siyang kasama. Ayaw niya makihalubilo. Hindi ko makakalimutan, nakakulay pulang damit siya. Kala mo may kausap siya sa langit at hindi siya nakikipaghalubilo sa ibang tao. So, nakakaawa din. Mahirap din ho nagkakaroon tayo ng mga mahal sa buhay na naiiwan sa ganung klaseng sitwasyon. At sana kung may nakikinig naman, tulad ng mga sinasabi ko palagi, itong gabay sa kalusugan, hindi lang naman pangkalusugan. Emotional health, importante. Kaya kung kayo po may lola o may magulang, may lolo o kaya may nakakatandang kasama sa bahay na may sakit, arugain, intindihin at mahalin. Mahalaga po yan. Sa ating balitang pangkalusugan, ang sakit sa binti, yan, makinig kayo mga lolo at lola, sakit sa binti ay maaring senyales ng posibleng panganib sa puso. Yan ay tatalakayin natin sa balitang pangkalusugan. Sa seminar on air, leptospirosis. Ano ba yung binaha, tapos lumusong sa baha, pagkalipas ng isa, dalawang araw, ba, linalagnat. Yung iba naman, pagkalipas ng dalawang linggo, saka linagnat. At yung iba naman, isang buwan nang nakalipas ng lumusong sa baha, saka lang nakaramdam ng problema. So, ibig sabihin, depende sa tao, no? Minsan, mabilis ang paglabas ng sakit. Minsan naman, pagkalipas ng apat na linggo. Sa liham naman ni Lolo at Lola, nakatanggap po ako ng isang liham mula kay Lolo June Valera ng South Cotabato. Yan ay ating babasahin. Sa harana ni Papa G, special po ngayon, napakaswerte yung mga may RHTV. Dahil ngayon araw, sa kauna-unahang beses dito po sa Gabay sa Kalusugan, papanood ko po sa inyo ang isang video na aking ginawa na nagmula dun sa pagpunta ko sa Alfonso, Cavite, kay Lola Maming. At hindi lang yon. Dun sa video, may minus one. Sasabayan ko pa yung kanta. Kakantahin ko live yung minus one. Okay ba? Okay? Okay! Balitang pangkalusugan ni Dr. Gary C.
Balitang Pangkalusugan ni Dr. Gary C. So ito po, sa ating Balitang Pangkalusugan. Alam niyo po, may isang lalaki na nagpunta po sa isang doktor. Ang pangalan ng lalaki ay David Doe. Amerikano po ito. Nung tinanong siya ng doktor, ano bang problema? Eh kasi madalas pong sumasakit ang likod ko. Tapos napansin ko po, sumasakit din po yung binti ko. Iniisip ko na baka yung sakit ng likod ko ang dahilan ng pagsakit ng binti ko. Eh kaso, wala naman akong sakit. Ang edad ko 57 years old. Yan ang sabi ni David. Wala akong sakit, wala akong high blood, wala akong diabetes, wala lahat. Kaya itong sakit ng likod ko, malamang nanggagaling lang to dahil sa kulang lang ako sa exercise. So ang ginawa ni David, nagpunta siya ngayon sa isang gym. Nagpatulong siya sa isang gym instructor na palakasin ang kanyang muscles sa likod. So nag-undergo siya ng physical training. Pero pagkalipas ng ilang buwan, aba, nawala yung sakit ng likod. Pero yung sakit ng binti, hindi nawawala. So sabi nung trainer, alam mo David, sa tingin ko, kailangan mo na magpatingin sa doktor. So ang ginawa nito, nagpunta siya sa isang doktor. Sabi niya dun sa doktor, Doktor, palagi masakit ang binti ko, maski wala naman akong ginagawa. Minsan lalakad lang ako, papuntang banyo, pupunta ng garahe, masakit ka agad, parang di tumatagal. Bakit ganon, Dok? So ang ginawa ng doktor, pina-examine. Inalam kung anong dahilan. At nalaman sa mga test na ang kanyang ugat sa binti ay barado. 100% barado na. Halos wala ng dugong dumadaan papunta sa binti. At ang sabi ng doktor, alam mo ba kung anong dahilan yan, David? Kasi sa kayo yosi mo. Yosi ka ng yosi kaya ang ugat mo kumipot. Tapos kain ka ng kain ng mga pagkain na mamamantika, pagkain ng mga puros prito. Kaya dahil dyan, tumataas ang kolesterol mo. Kaya nagkaroon ng pagbabara yung ugat mong kumikipot. At dahil din dyan sa kakakain mo at kulang ng exercise, yung dugo mo lumalapot, nagkaroon ka ng blood clot. At nagsama-sama na ngayon yung dugong namuo, yung kolesterol, at yung ugat mo na kumipot sa binti. At yan ay senyales na posible kung mangyari sa binti mo yan, malaking tsansa na meron din yan sa ugat mo sa puso. So, winawarningan na kita. Yung binti mo na madalas na sumasakit, madalas na pinupulikat, maski wala kang ginagawa, ay senyalis na yan na pwede kang magkaroon ng atake sa puso o kaya stroke balang araw. Anong binaypas? Yung ugat niya sa binti. Tinanggal ngayon yung ugat na may bara. Pinalitan ngayon ng ugat na synthetic. So, ano nangyari? Gumanda ngayon yung daloy dun sa bandang binti. Then, regular check-up niya, nakita yung ugat sa puso, nag-uumpisa na, nakumipot. Swerte, pas. Sabi ng doktor, swerte mo. Bakit swerte? Kasi naunang sumakit yung binti mo at warning na yan at nakita ko na ngayon sa ugat sa puso mo na malapit na magkaroon din ng ganon. So, sa masamang nangyari, may mabuting nangyari. Ang moral lesson, konting daing, huwag nating hayaan. Konting nararamdaman, kailangan bigyan ng pansin dahil ito ay maaring senyales ng mas seryosong problema sa mga darating na araw. So anong sabi ngayon ni ano? Anong sabi ni David? Ito ang sabi ni David. Si Amerikano si David ha, kaya hindi marunong Tagalog yun. Tinatagalog ko lang. Pero kung gusto nyo, Englishin ko. Base sa sinabi ni David, for sure, it's a wake-up call. Ano ibig sabihin nun? Edi, tatagalogin ko. For sure, eh sigurado. It's a wake-up call. Wake-up call. Ginising ako sa umaga sa isang tawag. Di ba yun ang ibig sabihin nun? Wake-up call eh. Di ba? Ginising sa umaga sa isang call eh. Tawag. Di ba? Sabi niya, mula ngayon, hindi na ako magsisigarilyo. At hindi na ako kakain ng mga maling pagkain. At sana lahat ng mga nakikinig na matatanda, sundin ako. Wala kayong mapapala sa kasisigarilyo. May kasabihan, when there's smoke, there's fire. Ibig sabihin niya, kung meron palang problema sa ugat ko sa binti, sigurado ako magkakaroon din ako ng problema sa ugat ko sa puso. Kaya huwag daw matigas ang ulo. Ngayon pa lang daw, nananawagan si David sa mga senior citizen. Kung sumasakit daw ang binti niyo, huwag niyong baliwalain.
huwag niyong isipin na baliwala yan. At baka daw yan ay senyales na magkaroon ka ng problema sa puso o kaya stroke. Okay po ba? So, simpleng paliwanag lang po yan. Sana po naintindihan ng lahat ng mga nakikinig. At sana sumunod! Sunod! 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 A philosophy teacher hinahamon ang estudyante sa kanyang pananampalataya sa Diyos. To see is to believe. Have you seen God? No, ma'am. I haven't. Then, there is no God. Ma'am, may I ask a question? Yes. Have you seen your brain? No. My dear classmates, uwi na tayo. Walang utak to si ma'am.